Hi guys! Today I'm making a 1-pan egg toast, okay? 1-pan egg and cheese toast, okay? So, I'm going to put a butter. Okay, butter. Okay. Put egg. Beaten egg, guys. Beaten egg. And then I will be getting this one, okay? So, we'll put it here, like this. Yippee! And I will be needing cheese. Processed chilled slices na to, guys. Ready na to, guys. Naka-slice na siya, okay? So, we'll get a piece of cheese here. After, ayan. Cheese slice na siya, guys. Wait, ayan. Diba? Kasi, maliit na lang, guys, yung egg. Ayan. Lagyan natin ng isang cheese. Malaking cheese. Mga may hilig sa cheese dyan. Shoutout sa inyo. Okay. And then we can start putting here 1-pan egg toast, guys. Kasi isa lang yan. Ako lang naman nakakain yan, guys. Siya kumain na ng Oreo. Ano ba yan? Ubusin mo na ko yung gatas, ate. Ayun, guys, si Shasha. Porque nasa baso yung gatas, ayaw inumin. Gusto niya lang nasa dede. Hindi niya na daw kaya inumin pag sa baso. Oh my God talaga. Kumain ng 2 Oreo sinausaw. Yan. Yan, guys. Plinif ko na siya, guys. So, diba, flipped. This will be my breakfast today. Simple lang. Gayahin nyo yan, guys. Marami kasi akong itlog dun eh. Isang tray ang binili ni mister ko, hindi pa nababawasan. Sabi ko, bawasan ko nga. Yan. Ayan. Ayan, ganyan siya, guys. 1-pan egg toast. Diba? Yung cheese, mabilis yun, guys, mag-melt eh. Yung cheese. Ganyan-ganyan mo lang siya. Yan, guys. Tapos, partneran mo pa, guys, ng coffee. Walang kamatayang black coffee. Okay, ganyan siya. Kainin ko na to, guys. Gutom na ako. Ayan. May cheese din to. Same manner of making. Ganon. Ito tosta mo lang yun. Ito bite na natin, guys. Gutom na si host eh. Look. So yummy. Right? Tama-tama lang yung alat niya. Alam niyo, guys, nagluluto tayo makain. Ganyan ang buhay ng nanay. Flip. Baliktad pala yung ano ko. Yan. Ganun lang, guys. Gusto mo pa-fry, padagdagan mo pa na ng butter. Gusto mo tosta ba? Tosta mo sa butter, ganyan. Yan yung tunaw na yung cheese, oh. Diba? Ganun lang yung, guys. Tostahin mo lang yan. Balik natin. Ito kasi gusto ko ito toast, oh. Ayan. Diba, guys? Ayan. Kain na tayo, guys. Ganun lang ang procedure ng paggawa nun. Ganito yung ano niya. Yummy. Ham and cheese. Bye, guys. Thank you for watching.